Tayo po ay magluluto ng pansit bato. Ayan. Simple lang po yan at konti lang po ang mga ingredients. Ayan. Bawang, sibuyas, konting baboy, siyempre ang pechay. Ayan. At siyempre may paminta. Ayan po, tayo magsisimula na. Siyempre, kailangan natin ng kawali. Ayan. Pakukuluin muna natin yung baboy. Dahil yung kanyang mantika ang gagamitin. So, patutuyuin lang po natin yan. Po lang natin ng konting tubig at pakukuluan po natin yan at patutuyuin. Ayan po, medyo konti na lang tubig at pag nagmantika na yan, ayos na yan. Ayan, mukhang pwede na to, may mantika na at mamaya kahanguin na natin yan. Ayan, tatanggalin muna natin yung baboy at tayo po ay maggigisa na. Ayan, konti pa. Pag pumula na ng konti, yan, hanguin na natin. Ayan, tanggalin na natin at tayo ay maggigisa na. Lagyan natin ng magic sarap. Baka naman.
natin ang pampasarap. Toyo. Hindi yung toyo ng tao. Toyo. Mamaya po, lalagyan na po natin ng tubig at hintayin natin kumulo. Lagyan po natin ng pork cubes pang dagdag lasa. Yung tubig po, depende po sa dami ng pansit. Kaya na lang po magtansyan yan. Kasi yung pansit bato po, sumisipsip po yan. Ayan po, pakukuluin lang po natin yan. Ayan po siya, kumukulo na. So, pwede na po natin ilagay yung ating pansit bato. Hayaan lang po natin hanggang sa maluto na po yung ating pansit bato. Hanggat sa mawala na po siya ng tubig. Ayan po, konti na lang po yung sabaw. Medyo malapit na po ito. Ilagay na po natin yung tangkay, ba tawag nito, ng petsay. Kasi medyo matigas po yan. Isusunod na lang po natin yung dahon kapag luto na. Kasi madali naman po siyang maluto. Ayan po, nilagay ko na yung dahon ng petsay.
Yan po, luto na siya. Mga nata. Pwede na.